Hello, welcome to my channel. At kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Mag-subscribe kayo. Tara! Pakinggan natin ang panayam kay Dr. Willie. Siya na ba ang kasagutan sa ating dinaranas na pandemic na virus, sa coronavirus? Tara, panoorin natin. I'm ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear. At saka si Attorney Mike Pabunan. No, welcome po sa Kabayatak. Liliwanagin ko lang yung sinabi mong pinakamagaling, pero ikaw mas magaling. Itong gamot ni Dr. Willie Pabunan, ito yung bumubuhay hindi lamang sa COVID. Marami na itong binuhay na merong HIV, may chikungunya, may dengue, kinagat ka ng ahas, ng aso, binubuhay na ito. Meron lang a certain group na ginagaya itong gamot, Prodex B. Yun yung sinasabi ng Food and Drugs at ng Department of Health na hindi daw pwede dito sa M-Code. So Doc, ano ko lang po, paano nyo ba na-produce o nagawa itong gamot na ito? Napakatagal ng nito, almost 30 years na, 1996. Nag-umpisa na sa animal snake bite tsaka sting, nakapatente sa Amerika. Then sumunod yung 3 major diseases, influenza, dengue at tsaka HIV. Nag-grant itong patent na ito sa Amerika. Inaaral din natin yung mekanismo ng ating ingredient, ng mga gamot. Imagine pati nga yung HIV, no? Na galing na kung saan binigyan na ng taning, isang buwan na lang ang buhay. Buhay, up to now, buhay. Okay. At ngayon, nagdadatingan, pati yung mga COVID-19 na patient, nabubuhay. Ako, medtech, board passer din ako sa medtech. Nagtuloy sa medisina. Hindi ko pa nakita yung test na yan. Pagdating sa result, isang linggo, nagkataon na meron akong pasyente na ginagamitan ko itong antiviral. Actually, yung booster na yun saka na natin discuss. Yung antiviral, itong gamot na ito, napakarami. Yung kanyang scope ba, napakalawak ang scope niya. Kaya yung binabanggit nyo, chikungunya, meron yan. Talaga naman. At ipapakita ko, sana, yung references kung bakit kaya niya ito. Walang nakikinig. Dahil ang sinasabi nila, pag nakikita nila yung composition daw ng technology nito, nakita na corticosteroid kagad, pronouncement, nagko-contribute yan sa immunosuppression, ganyan, cautious sila dapat. Nandito ang nagbigay ng pronouncement ang dapat authority na ganun na lang. Hindi po ganun ang ibig sabihin nitong technology na ito. Para may paliwanag ko sana kung paano ginamit ito, ang layo ng kanilang pagkakaintindi. Akala nila kung napag-aralan sa corticosteroid, na long run, tama naman. Pero at what dose, gaano ang frequency, saan ginamit, paano ba, yun ang doon. Yung paggamit ang mali. Otherwise, kung mali from the start yan, o kaya hindi na, binan na sana dyan sa market, hindi naman addicting, hindi naman prohibit. Kasi sabihin ko sa'yo, i-discuss lo ito. Kaya nga, yun ang, I will just refer it to the patent. Itong COVID na ito, nagkataon na may pasyente ako, sabi ko nga, tumawag siya. Doc, sabi niya, may hawak ako itong gamot mo. Itong kapatid ko, itong pasyente ito, nag-konsulta sa isang medical center sa Manila, pinauwi. Hindi niya yung kanyang severe headache. Ako naman, ano ba ang mga laboratory na ginawa na sa'yo? Ganito, Doc, sabi niya, x-ray ako. Tapos nagkaroon ng blood test, ganyan. Kinuha na ako ng swab for COVID. Ang advice ko lang huwag kang lumabas na against medical advice. Ang gawin, baka pwede, sabi ko, baka pwedeng mag-request ka, nasa bahay ka na lang mag-self quarantine. Pag nandun ka sa bahay nyo just let me know. Bibigyan kita ng instruction. O sige, meron ka na bang subukan pilitin mong kunin yung laboratory ng result ng radiology ng x-ray. Lumabas, right pneumonia. Kailan daw lalabas yung took less than a week time, Doc, sabi niya, yung COVID test. And binigyan ko na siya ng instruction, nagbigay na ako ng dose, 72 hours. Makikita nyo yung progress niya na talagang marked improvement na. Magaling na ako, sabi niya. Bakit mo masasabi? Okay, ito, appetite ko, nawala na yung severe headache ko, lahat. Back to normal. May pangamba na ako na alam mo, nandiyan ka rin lang yung bigyan mo na yung mga pamilya mo, 7th day. Lumabas, binigyan niya ako na
Anong resulta? Positive. Dahil nga sa potential nitong gamot na ito, I am more than confident na kaya niya. Hindi po, di bagong sakit yung corona, hindi bagong nasa libro yan. Bakit ko po nasabi? Medtech pala ako, nakita ko na yan eh. Oh, graduate ako ng Far Eastern University. 76 graduate. Kasi Ano nangyari ni pasyente? Buhay na buhay. binigyan siya ng antibiotic dahil nagsusuka siya. Sabi ko, para hindi naman masyadong ma-stress ito, ang gagawin mo kako, i-reduce nga natin, subukan natin. After meal mo, subukan mo, hatiin mo. The following day, ganun pa rin ang reporting niya. Dok, hirap ako, sabi niya, hindi ko makayanan. Okay, totally hold natin muna yan. Ano ba yung principle ng gamot na ito na pinaghalo mo? Ang sinabi ng isang researcher noon, hindi pwede. Bakit? Merong isang enzyme na hindi present sa animal. So, it is only present in human plasma. Injectable pala yung gamot. At sa for 30 years, marami nag-survive. At yung pinag-uusapan natin yung ENCO, at tinatanong po namin kay Doc, nagbigay siya ng isang family na ika nga na hospital, positive, at yung gamot ay sinubukan, nag-okay daw po. Yung legality sana ng product. Approved drugs ito. From there, na protocol, wala nang patutunguhan to dahil nagkomentaryo na nga sila. Wala na talagang drive na ituloy pa. It is only this time because of the magnitude. Sabi niyo, Doc, hindi bago ang sakit na ito. Sa references na tinitingnan, you should identify yung klase ng virus na sinasabi. Itong gamot natin na nilalagay is vericidal. Na-classify na itong mga viruses na ito eh. Itong pinagbatayan namin dahil ito yung mga kaso noon na meron dito sa Pilipinas, nag-concentrate kami sa flu, sa dengue, flavivirus, HIV, retrovirus, influenza, orthomyxoviruses. Pagdating dito sa pinag-uusapan na pandaigdigang problema, coronavirus, yan nga sinasabi na SARS. Ito ang tinatawag na virus family. Pamilya siya. Ang medically important virus na meron yun dito sa family ng corona. Yun nga, coronavirus. Ito, COVID. Hindi ba sabi nila? Coronavirus disease 19 dahil 2019. Long time ago, na-classify na ito. Ano ba ang general characteristic? Bakit kayang-kaya nitong gamot na ito? Karoon ako ng isang konkretong kaso na nandito dokumentado. Talagang tugma ito, sabi ko. Nakita nito. Tsaka alam naman namin na ang problema lang saan kami kukuha ng isang kaso. Hindi pa ako nakakita ng kit. But now, mechanism. Simple lang ang mekanismo. Napakasimple lang. Kung alam mo ang mekanismo nitong mga 70% alcohol, ang epekto, mabubuhay ang pasyente. Sa sakit, okay. Mayroon silang common structure sa alcohol. Pwede pong gumawa ng executive summary kung kinakailangan. At kung yun ang magiging daan para maiparating itong effectiveness, gagawin po natin kasi marami na pong namamatay. Kung meron naman palang prevention, pag-aralan ng gobyerno, Tama. para hindi naman napaparalyze ang ating pamahalaan dahil hindi naman mauubos ang pere. Pero we have to talk now of the prevention. Yes. DUI ka pa lang, dapat napiprevent ka na. Pagdating sa therapeutic level stage, Yan na yan. Kung ang isang pasyente o ang isang tao ay pinaghihinalaan, ang tawag po natin dyan ay person under investigation. Wala bang magaling na inventor na doktor sa Pilipinas na pwedeng bigyan ng tsansa ng Department of Health at ng BIPAT na katulad ni Dr. Willie Pabunan? Kung malakas at maganda yung resulta ng gamot ni Doc Willie, may gagaya niyan eh. Kung naglalabas ang pronouncement ng Food and Drugs at DOH, like for example, itong tinatawag na Prodex B, hindi po yan kasali katugma dito po sa gamot ng Pabunan antiviral injection. Hindi maiwasan, ang tao natatakot. So ginamit ito, wala naman daw side effect yung Saka ginamit. sinasabi ng tao, batiin, kailangan na namin mapalakas yung katawan namin. Correct. Ito na yun. So, kung inilalapit natin itong, hindi naman maiwasan din sa panig ng pamahalaan, na pag-aralan din mabuti. No? Kasi sayang naman, kung napalakas yung iba nating mga kababayan, kung napagaling iba nating mga kababayan, hindi masasakit na COVID. Katulad sa ibang sakit, HIV, iba-ibang sakit. Bakit hindi subukan to? Isang araw dumating po sa aking buhay na yung aking
mahal sa buhay, yung aking Oo, asawa. nga pala. Nagkaroon ho ng kagaya ng sakit. Pag sinusumpong ho yung halos mababasag ang mukha, mababasag ang bungo. Talaga? Dito ko lang ho dinadala. Isang injection, kumakalma po yung kanyang pananakit, aneurysm. Dito ko lang ho pinapa-injectionan. Kung hindi ho dito kay Willie Pabunan, baka matagal na ho kong byudo. Ating pakay po mga kaibigan. Buhay ng tao. Daan-daan, libo na. Oo, ang namamatay sa buong mundo. Itong nagpro-pronounce, pre-empt nila kaagad, hindi pwede yan dahil corticosteroid yan. Hindi pwede yan dahil isang component yan, anesthetic yan. Totoo po yun. Pero ang lalim ng pagkakagamit, kung paano gamitin, ano ba ang nangyayari, mekanismo po ang pinag-uusapan dito. Hindi po ganun kadali lang. So, sabi ko nga, panahon ngayon ng Lent, kanino pa ako magsusumbong kay Poncio Pilato kaya? Wala na po yan, hindi ko na yun. Wala na po akong oras. Sabi ko nga, soon as possible time, na-identify natin ito, Pilipino ito. Lahat kahit sa anong venue, magbigay sila ng kakausapin, ihaharap nila ako. More than willing ako na sabihin ko, eto ipakita ko, etong mga dokumento nito, kung sino yung legal, sino yung legitimate na nagmamay-ari nito dahil mayroon mga panggulo na apparently nagkiklaim na sila, hindi po yun, bogus yun. Sinasabi ko na iharap nyo dahil pati yung pamilya ko may mga warning, isi-serve lang, tinuluyan na ng kung ano-ano mga inventor na tinalibutan na siya doon sa clinic sa Olongapo. Hindi naman doon ng address location ang Pabunan Medical Clinic dito doon sa Olongapo o bigay ni clinic ng misis ko. Tinalibutan na siya ng FDA kasama ng NBI, police, siya. Tayo tumutulong. Pero sa ganong hindi nyo po matakot ang katotohanan, hindi nyo po pwedeng baliktarin. Ibig sabihin, sinasabi ko na po na tayo tumutulong sa ating kakayahan, pero nandito po ang stage natin ito, binigyan kami ng warning na huwag gamitin ang Pabunan antiviral injection. Kung ano man ang lumalabas dyan na pangalan, hindi po sa amin yan. Maliwanag yan. At ito, protektado ng patent sa Pilipinas. Andito ang mga papeles niyan. So, bakit hindi kami nagngaw-ngaw? Hindi, alam naman namin yung posisyon namin. Ganun po yun. Hindi po namin. Ito, matagal na akong gusto rin makiusap. Pero po sa ngayon, dumadating yung punto na lalong dumadami yung nagmamakaawa. Maraming tumagtatanong, maraming dahil po, sa totoo lang yan, mga frontliners, mga nasa personnel kung sa kapulisan dyan, lahat dyan. Hindi ko na makayang banggitin kung sino-sino yung mga po dyan. Pag dokumento ang sinasabi nila, ang sinasabi ko po, ganito, sana mag-imbestiga muna sila. Sana bigyan tayo ng pagkakataon na pumarap. Hindi yung one-sided lang, sila lang naman napapakinggan, mali pa. Yun ang masakit doon. Ano naman, ano ba ang problema ba ang nagkaroon ng Pabunan antiviral injection? Ano ba talagang doon? Ang hinahanap ba natin, lunas? Ganun po yung kasimple yun. So, ngayon, pasyente po tayo lahat dito. Wala nang sa tingin ko lahat ng tao, pare-parehas na yan. Ikaw, pwede kang negative ngayon, bukas tatamaan ka. Huwag muna akong papakitaan ng ganitong mga material na bagay para huwag na po yun. Kasi ang tingin ko sa atin, pasyente tayong lahat, potensyal tayong maapektuhan itong nakakatakot na sakit na ito. Hindi ako makapag-komentary, pero ito, sasabihin ko lang na itong corona nga ito, virus, hindi po bagong sakit. Hindi po bagong sakit. Nandito na po yan. Sa mga libro, nandito na yan. Ngayon lang siguro, nagkaroon ng pansin dahil ito na po ang naging nito. Later, isa pang sakit ang sinasabi nilang mas matindi o ewan ko kung anong description nila. Nandito na po yan. Sa aming maliit na kaalaman,
Marami tayong maibahagi. Pero sa ngayong sitwasyon na ito, gusto kong ipagdiin na ito sana mabigyan na ng pagkakataon. Hindi na po dahil simula nung nag-umpisa ito, simula nung pumutok ito, sinasabi nila viral, malay ko pagka-viral. Ano alam kong viral dyan? Di ako marunong sa mga internet. Simple lang, tumawag lang, magbasa lang ng text. That's it. Wala na po alam dyan. Ang akin lang pinagtutuunan, ang aking pasyente, na kung halimbawa makaroon ng ito, meron mga ibang taong gagalaw, mga suporta, dahil hindi ko naman talaga, hindi naman kaya ng mga fabunan yan. Kung ito, pagtatakpan pa natin, ayun na hindi ko alam yan. Hindi ko na alam ang sasagot dyan. Mr. President, ito po hindi na para sa akin, hindi na para sa taong nangangailangan na po, na sana ang sinasabi ko, it is not tomorrow, it is not kailan, it is dapat ngayon po, today, because of the virulence, itong sakit nito, bawat oras, minuto, mahalaga po itong gamot na may lapat sa kanila. Kung inyo pong mamarapatin, kahit anong oras po, isang salita nyo lang, nandyan na po ako. Ipaliwanag man lang sa inyo. Dahil ito, inaakala namin na meron tayong potensyal malaki. Kasi kung sasabihin ng na saan naman nanggaling katalinuhan, alam niyo po, mababang pagsabi na karunungang kaloob ng Panginoon po. At muli ang aking panawagan sa ating mahal na Pangulo, dahil nasa kamay niya ang kalalabasan nitong pabunan anti-viral injection. Kung hindi man magkaroon ng malinaw na kalalabasan nito, malamang it will be our last pagkakataon. Maraming salamat sa bayanan, sa buong mundo, at lalo na kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sana ang message na naibahagi ko makarating po sa inyo sa lalong madaling panahon. Salamat po. Dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen.